pa namin kung ano talaga yung pangalan namin, kung Team Extra Rice, Team Double Cheeseburger. Pero pakiramdam ko gano'n na talaga eh, Team Double Cheeseburger na nga talaga. Pero killer dito on the other hand, nakita na natin yung picks nila. Yes. So let's not go to the team rundown anymore, nakita na natin kung ano mga gagamitin nila. Evos PH on the other hand, just starting it slow, ayaw nila masyado ng invade. Yes, masyadong chill lang yung both side of the team natin dito, Kuya Battle. Wala pa masyado na nakadala na engagement tulad ng mga nangyari kanina, no? Early on the match. Engagement from both side of the team. Oo. Pero ito na nga dito, kung tama. Aba, si Killer tsaka si Eson medyo nagkakaroon ng Nagaharasan, pasan doon. Sino nga ba mananalo? Yo-yo o Maso? Yun, tignan nila natin. Pero ito na nga, no, the turtle on the top sides now being taken by Evos PH. Nako, tignan natin kung maaagaw magulong kadya natin at ng Esmeralda. Tamang reset lang din naman. Pero sa both sides, kung nakuha na yung gold crab. Nakuha na yung gold crab. Pero, alam mo men, yung gold crab na to sobrang pagod na. Ilang beses na yung reset. Killer on the other hand, just trying to go for Eson dito. Eson, napilitan siyang gamitin yung kanyang ages. Pero Cignal Ultra, controlling that crab. Oh. You will secure it. Ang linis ng zoning dito, no? Nung Cignal Ultra natin with this Grak, mga kaibigan. Ito mga Grak coming in from the mid lane. Tamang haras lang naman. Ito yung Tamos natin, na-out damage niya. Yung Terizna natin, baliktad. Na-out damage niya yung Tamos natin dito sa mid side. Kaya kailangan na resurrecting soon. Pero wait lang. Ginamit ba kanina ni Eson. Haji yung ano to? Yung skin na bago, negosyon, UK? Yes, gamit niya. Parang hindi ko napansin kanina, pero si Ay, Dupen, kanina? Hindi. si Dupen gamit niya yung Gamit UK. niya ngayon yung bago ni Cushion. Pero eto na nga, no, Turtle is now up for grabs and is being taken by Cignal Ultra. Nako, Honda na dito, tamang abang lang naman with the bouncing ball palayo, mga kaibigan. Ring of Judgment ng mga para sa Snow. Nako, Turtle has been taken down by the Cignal Ultra. Napakalaking tulong nito, no? Gold lead kagad ang bigay niyan. Hindi gumana mga kaibigan yung pagtalon-talon ni Honda doon. Kahit sabihin natin si Haji din, pinilit yung talonin yun para i-retrieve. But right now, Dexter is just, they're just camping dito sa taas para hindi masyado mabigay kasi alam nila yung pressure na ginagawa ng Cignal Ultra. They want to take down the off lane para mas malalim yung pwedeng takbuhan ng kanilang minions. Pero if you think about it, doon sa may baba, yung tapatang Eson dito versus Killer. Maganda ang pinapakita ni Eson dito. He's just holding down the lane. Hindi siya masyado nagpapabully. Kasi yun na naman yung pinaka-idea eh. If you're at Hams right now, hindi mo kayang i-1v1 dito masyado yung Terizla kasi alam mo mas mataas yung damage output niya sa'yo. Pero kung kukontrol mo lang yung lane at magiging patient ka na sa lahat ng gagawin mo, you're still gonna skate. Hindi magiging problema yun para sa'yo. Di talaga sapat. Pero ito na nga, follow up ng dinaman coming from the Kupra dito. Terizla still trying to chase away the Tamos with that ages ng dinaman. Kupra with the bouncing ball dito sa loob ng damuhan. Ako, Sunsparks na ilatag na. Penalty zone, walang tinaman. Mga kaibigan ng Harit trying to chase away the Kupra with the first blood. Disanya will take it away mga kaibigan dito. Bouncing ball pa rin kahit wala nang kakampi. Cushion dito sa likod natin, hindi pa sumusunod. Napakalinis naman ng Tyrant's Revenge pero hindi pa rin sapat para makatakas. Nako, 2-0. Disanya natin kaya Butters. This time around, dahil maganda yung kinalabasan ng Cignal Ultra dito on the top lane, they give emphasis on their off lane. Off lane dito nila ngayon is doing really great. Eson mga kaibigan, yung 0-3 niya kanina, napalitan ng 0-0-1. Secret weapon nga. Secret weapon nga talaga. Nako, pero eto na nga, no, the third tier turret on the bot lane is now being taken by Cignal Ultra. Tignan natin, no? Cushion is not enough to defend the turret on the bot side. Medyo na late yung Kufra natin. Oo, pero alam mo, Kuya Baymax, Calamity Reaper is now up for Disanya. Disanya dito is really having a good time. That's actually a very early Calamity Reaper. Oo, maaga yung Calamity Reaper na yan. 4 minutes in, 5 minutes. Incoming 5 minutes into the game. Nakuha niya na agad yan and that is going to be very bad for the side of Evos PH. Kahit si Killer dito, parang ramdam ko hindi kakayanin yan, especially wala siyang masyadong dash dito. Pero going in, may nayakap dito, penalty zone, Terizla will take down Kaja. Naku, ito na ang follow-up ng naman dito sa Sunsparks na ilatag na, walang tumatarget dito sa Harit natin with the free, tamang chrono dash lang, swipe in, swipe out, tamang takbo, gusto natin still being chased away by the Esmeralda, pero hindi na nila itataboy pa, no? Babalik sila para sa turtle pero yon tamang batak lang with the bouncing ball na naman dito. Harit will not be able to run away. Naku, inahabol siya dito ng Kufra. Naku, inahabol siya ng dalawang support. Oy, yung healing galing. Healing galing pa.
Sige! Killing Oy, spree. naku po, Died Cignal out. Ultra. Pero eto, yung Cupra natin dito, still, makakatakbo, no? Hindi nahahabulin pa ng Cignal Ultra natin. Na, Hindi try to wild go for the charge. wild charge pero nag-over... Well, masyado mabilis tumakbo si Dufen. Si Dufen. Hindi nag-overspeeding nun si D. Masyado lang talaga mabilis tumakbo. Pero Haji try to go for the kill. Shadow kill. And the lucky bounce is there pero Uy! Tets dito. Na-late yung Na-late yung player. Na-late yung player. Naku Okay lang. talaga doon, Okay lang. divine judgment kaya Butters. Pero napakaganda ng backup na pinakita doon ni Haji. Pero alam mo dito, Cignal Ultra. This is the Cignal Ultra na kilala ko. Na they can dominate the early game, they can dominate the late game, Launch mid game, they attack! can come back from a late game na sobrang laki ng deficit. Pero dito Dufen, try to get Nako. away. Pero Dufen dito, Di nako kinaya! po, Holy eto. Star Moon! Galing sa Esmeralda! Naku, tamang alka lang dito sa may gilid natin. Mega kill na nga yung harit natin dito. Grabe naman. Desanya, Esmeralda will take down also the enemy Estes and it's a 2 for none in favor of Cignal Ultra. Kuya Butters, nako. Third tier turret will also be taken down na dito sa top side natin. Alam mo, naniniwala na ako ngayon na Evos PH, pagka nagugusyon si Dufen, may sumpa sila. Ha? Ganitong nangyayari sa Evos PH pag nagugusyon si Gusto si Dufen. Dufen. Laging hindi maganda yung hulma ng kanilang early game. Pero they can still come back from this. I'm not Still, really it's too saying early na... to say, di ba? It's too early to say. They still have Haji, pero nagkaulihan dito, Pew, getting caught out. And look at the first coming out from Dufen. Dufen dito. Eto. Tets! Nako, Nahuli ka Tets, dito, penalty nahuli. zone. And ito yung mga mistake na hindi afford ibigay ng side ng Cignal Ultra. Remember, you're leading. Turtle resurrecting But, soon. yung lead na yan, hindi pa yan enough para manalo kayo straight Hindi pa out. ganun kalakihan. Hindi yung pa lead ganun nila, kalakihan. Yes, that is true. Take into mind dapat na kayang-kaya pang habulin yung lead nyo na hindi naman ganun kalakihan. Huwag masyadong kampante. Pero Necklace of Durance, design nyo dito, very good itemization. Siyempre, against dito kay Dexter. Dexter, they're not really making this Estes down. worse. Estes, pero Desanya, getting Desanya. caught out. Wow! No, Brock will mamamatay na rin data dito. Tamang sprint out ng naman palayo. Still chasing away by the enemy. Kufra Esmeralda rito. No, still Initiate silang to protect retreat. this Brock. Protect this Grok, pero Evos PH finding the right pick-offs. Yung kaninang lamang ng Cignal Ultra na wala, napunta dito sa side ng Evos PH at pumantay na sa kanila uli Pumantay ngayon. na actually, Butters. Ito yung pinaka-problema, paring Baymax. Estes dito, nahanap niya yung farm na kailangan niya. He has his enchanted talisman. Sustain-wise, feeling ko mas naging maganda yung game para sa kanila. Bale, ang nangyari din kasi dito is medyo nakampante. I think the Cignal Ultra, no, paisa-isa sila ng lapit dun sa Turtle, no? Knowing apat from the team Evos PH yung nagtitake, medyo napitasan sila. Kaya medyo nakahabol na rin yung Evos PH. Dupen, Dexter, Honda, nandito sila nakatambay sa may gitna. Kinakausap nila yung mga dahon-dahon. Pero Tets, hinaantay nila mag-overextend. Honda dito, Kumakaway-kaway na din really canceling kung ano man yung pinaplano niya doon. Pero si Killer dito sa D, hindi ML to eh. Uy! Tagu-taguan to eh. Tagu-taguan yung ginagawa nga dito, no? Kaya Thurs, tamang pakiramdaman lang. Ano lang eh, yung pag nag-aabangan lang, oh. Pero ito nga yung Grak yata dito will go for an engage, pero hindi niya na itutuloy. Tamang batak ng Dinaman. Kaja rito with the invincibility. Naku, nasa bulutan pa rin dito mag-super. Gusha with the killing spree. Desanya has been picked off here. Naku, nag-dive under the turret yung Gusha natin. Grabe naman yung heal. The Dexter dito still alive, but Kaja will take down the Gusha. Evos Haji dito sa likuran, pero buhay pa rin yung Grak natin, but will be taken down by Haji with the double kill. Esmeralda will slay down the Kufra. Karista trying to run away, but will not be able to. Esmeralda with that double kill. It's a 3-4-3 in favor of none. Matutunayan nga ba yung kasabihan na naisusulat sa libro Lord ng OG, resurrecting mga soon. kaibigan, na kung sino man ang nauna ay siyang mahuhuli. Kaya sabi dito ng Cignal Ultra, hindi namin papatunayan, hindi namin hahayaan na magkaroon ng isang malaking patunay doon. Kasi kami ang nauna, kami pa rin ang magtatapos nito. Nasa amin pa rin ang huling halakak, ika nga nila, no, kay Butters. Sa dulo, sila pa rin ang mauuna. Walang magbabago. Basta sila, Cignal Ultra, ang mauuna dito. Evos PH, that was a very good pick-off. I mean, wala akong ini-take out sa kanila. Yes, they lost the fight. Pero parang Baymax, you have to give your respect para dito kay para dito kay Honda, kung paano nila hinuli talaga dito yung Harit ni Desanya.
Nako. Kulang lang talaga sila ng damage. Damage dealer na talaga yung kulang nila dito. Pero ito naman, Esmeralda, Tyrant Survey, papunta sa pader. Diamond Force na, ilatag na dito yung harit natin ng swipe in, swipe out. Tarista, still trying to do damage as much as he can. Pero hindi na nila itutuloy yung team fight. Oh, pero si Eson dito na the most patient player ever. Oo, the most patient player. Tamang speed push na talaga, no? Tamang speed push lang. Hindi siya nagpapasindak. Para siyang isang Minion. Hindi minion, hindi siya minion. Ano ba yun? Para siyang isang ahas. Ahas? Na tutuklawin ka anytime na magpakita ka sa linya. True. Yes. Pero as long as hindi mo siya pinapakialaman, Yes. lumalaki siya na lumalaki. Pero eto na nga, no? Kaja has been taken down by Evos PH. Nice pick off coming in. Ay, si Dufen na out. Falling star mo dito. Dufen still alive. Nako, trying to run away. Harit. Shut down. Chrono Dash, mga kaibigan, still alive. 4v1, mga tol. Pero hindi na nga magtatagal into the hands of Gusion. Yung ating Tamos, medyo late nang dating dito. Ay, yung ahas! Nako! Yung ahas! Hindi kaya yung ahas. Hindi kaya ng ahas. Hindi kaya masyadong malaki yung ahas. Nako. Secret weapon. But right now, Evos PH, they are gonna get the Lord. At totoo nga ata, mga kaibigan, kasabihan. Ang siyang nauuna ay siyang mahuhuli. Mahuhuli. Evos Nako. PH, nakuha nila yung Lord. Lord level 1. Totoo nga ata talaga yung libro. Nako, Yung nais tignan sulat natin. sa libro. Kasi hindi pa rin naman tapos, Getters. No, still, di ba? Kaya pa rin i-hold out ng Cignal Ultra to. Hindi pa rin naman gano'n kalakihan yung lamang ng Evos PH with the 1310 and 1,000 gold lead. At kinuha na ng Evos dito yung favorite item nila, mga kaibigan. Yung Halberd. Si Halberd Bautista. Si Halberd. Not to mention na kamukha din nung ni Halberd Bautista talaga yung coach nila. Hindi ko sasabihin, kilala nyo naman yun. Oo, huwag na natin i-pinpoint. Pero ito na nga, the second year turn on the middle side by Cignal Ultra is being defended. Nako, iwas sila ngayon sa pag-take down yung mga third nila. Knowing that the Lord is here on the bot side, kini-clear out muna nila yung minions bago sila pupunta para sa Lord. Oo, pero Honda dito, nagtatalon-talon lang sa mga bush-bush. They're just, just trying to control everything. This is the first Lord of the game. Evos PH dito, just casually scrolling in. Ayun lang yung ginagawa nila. Sasamahan lang nila, they're just going to ride the momentum. If the momentum goes well, they can get a pick-off or two. Magiging okay yun. Pero Evos PH, they're being very patient and that is a good playstyle for them. Ngayon na sila na yung nakakalamang. Sino ba kaya batters, no? Yung dapat i-prioritize dito ng Cignal Ultra during Launch team fight. attack. I feel ang kailangan nila talaga unahin dito si Dexter. Because as long as nandiyan si Dexter, any kind of damage output from them, kung hindi nila paninindigan, laging merong aalalay dito sa side ng Evos PH. At ganun yung nangyayaring mga sitwasyon kanina. Kung isipin mo, ang ganda na ng huli nila. Nahuli na nila agad dito si Duben. Nasa alangan din siya. But because of the heal, ang ginawa ni Duben, tumakbo palabas, nag-lifesteal ng konti, pumasok uli. Diba? Oo, nagpahila ng konti, pumasok ulit during kailangan the team fight. tanggalin si Dexter. Kailangan tanggalin ang mobile ambulance dito. Kailangan matanggal to, Evos itong walking hospital natin. Nako, kailangan na mapitas nga yata dito ng Cignal Ultra. Tignan natin kung may-utilize nila yung roaming item dito ni Tets, no, upang ma-pick off sa likod. At saka Eto dapat mga dito, SS natin. parang Launch Baymax, attack! hindi pwedeng iba-iba sila ng target dito for the side of Cignal Ultra. Kailangan, kapag nag-burst down sila ng isa, tutok lang talaga sa isa. Pinpoint nila. Pinpoint nila. Kasi kanina, yung nangyari sa may pinakalaban, binato lang nila, binato yung mga skill nila. Kung sino Binuhusan man lang yung tamaan, diba? okay na. Pero, it's not going to be the best. Pero zone on 4! Sila dito, catching them out! At eto na ata, ilaban na hinahanap nila. Dexter dito, pinaka-ultimate na may pinakagitna. Haji, trying to find this shadow kill. Nandito may pinakagitna. Signal Ultra, they will still win this. Oh my goodness! Haji dito going for the cleanup. Haji, masyado mataas yung buhay nila. Phew! Going 1v1 with Haji. Pero eto yung mga Falling shadow Star kill once nila. again and will be taken down. Shut down. Double kill for our Esmeralda. What a comeback from Cignal Ultra doon sa team fight na nangyari. Kuya Thurs, nako, mukhang hindi papatunayan talaga nila na hindi totoo yung kasulatan doon sa libro mo. Wala, libro natin yun. Kasama ka na doon. Kasama na pala ako doon. Nagmamalinis ka pa. Ito yung kailangan natin alalahanin, Kuya Baymax. Kuya na, Baymax pa. Cignal Ultra. That wasn't really the best initiation for them. They made it count. They made it count. Yeah. View dito, kung papansinin mo yung buhay niya, hindi man lang nagasgasan. Yes! I think
hindi siya na-focus during that team fight. Mas na-focus actually si D, which is a Grak. I don't know why, but they focused on the Grak during that team fight. Ibis na hayaan nila yung Grak, mas hinabol pa nila. And that let you do the job. Ako naniniwala ako dito for Evos PH, hindi nila gusto yung mga laban na kumpul-kumpul. Kapag ka makasetup dito si Honda, makasetup dito si Trisla ng isang magandang penalty zone o ng Tyrant's Rage, I feel na dapat hindi nila kunin yung fights na yon. Bakit? Mas maganda sila sa mga pick-off eh. Haji dito, just looking at his skill set, Shadow Kill. Shadow Kill doesn't really work on 4 heroes kasi ang mas gusto mo, nagta-target lang siya ng isa. Dufin on the other hand, pwede yung gamitin Shadow Blade Stutter, but at the end of the day, it's just gonna hit, sabihin natin, 1 hero talaga effectively. So, Evos PH, ayaw sa kailangan nila hanapin yung pick-off game nila dito. If they can, Cignal Ultra will take this 2-0. Nako, tamang haras na naman dito yung ating Kufra, but will not be enough to take the initiative dito para sa Lord natin. Lord is being taken down by this Esmeralda while the Evos PH is watching. Cignal Ultra dito, taking down the Lord. Si D dito, tamang zone out lang. May naulit sa may pinakalikod. Honda trying to run away with the sprint. Pero D, siya yung naipit dito. They can just go in. Si D dito, na power nature na. Nako, ito na Tyrant's Rage dito. Hindi na nga-enroy. Baka si Ball palayo. Grak still chasing away the enemy. Skyja with the Divine Judgment. Nahuli na. Yung Goshen natin will not fall down. But still, the Chrono Dash coming from Harit dito. Yung papatay sa kanya. Yung ating Narista with the penalty zone will not be enough. And will be taken down. Double kill by this Teresa, mga kaibigan Ketters. Ayan na, yung secret weapon natin lumalabas na. Alam mo, hindi nila ako ay, naku po, nakita si Haji, napili na siya tumakbo. Nakuha Shadow is there. Walang retribution play na manggagaling dito for the side of Evos PH para i-steal yan. Tatakbo niya na lang yan. They can't afford to lose one more person. Signal Ultra dito will get the second Lord. And this is goal time for the side of Signal Ultra. They can take this game 2-0. Yes, I think still, no? Dexter is going up. Almost all the team of Evos PH is going alive right now. Hindi pa rin natin pwedeng sabihin unless magkaroon ng pick-off dito. Ito na, si Weapon tsaka si Child Wonder naglalaban. Ay, wala. Ayaw talaga nila magsakitan. Ayaw talaga. Nagmamahalan sila. Eh. Nako, pero ito na nga. Lord is now marching into the mid lane. Kuya Tars, nako. Tignan natin kung sasabayan nila or gagawin na naman nila yung split with the Lord technique na tinatawag Split with the Lord. Pwede naman yung walk with the Lord. Yes, pwede naman. Oo, walang nagkakamali sa paglalakad. Gagamitin dito ng Signal Ultra yung walk with the Lord technique. Yan, yung mukhang yun nga. Walk in the light. Sasabayan nila. Walk in the light of the Lord. Oo. Follow the Lord. Sasagasaan na mga kaibigan. Pero ito na nga, Tyrants. Uy! Tyrants Rage, mga kaibigan dito sa likuran. Tama, ultimate lang din naman. Naku, penalty zone sa apat. Naku, po, kulang yung damage, mga kaibigan. Walang follow-up. Grak is down on the inside of the base. Narista will try to run away. Falling Starboard coming from Esmeralda. Harit doing his job to do the damage as much as he can. Pero hindi pa yata matatapos dito. Kuya Chris! Dupet! Pataklid na by Dupet, mga kaibigan! Hoy, Dupet! Kaya mo pa ba? Dupet, killer dito, susubukan lumaban. Pero sabi ni Haji na doon sa may pinakalikod. I'm gonna try to go for the cleanup. Isa niya dito, lumalaban pero he has the immortality. Mabubuhay pa siya dito. He has the armor. Pero Evos! Oh my goodness, Evos dito will get the turnaround. And they will win that clash. Ang ganda nung pinakita ni Haji doon, Kuya Turs. Napangalinis na the way he picked off the enemy team one by one. Napasigaw talaga lahat ng mga nanonood ngayon dito. Napasigaw lahat ng nanonood. Then sabi dito ng Evos, pwede na natin tapusin to eh. Actually, kaya. Kayang-kaya, Kuya Turs. Pero Naja is alive. Tignan natin kung makiklear out niya tong catapult minion to save the base. Pero mukhang He's hindi gonna go na for nga the Divine Judgment dito. Pero si Killer nandun pa rin sa may harapan. Sabi dito ng Evos PH, let's go to game number 3! Game number 3 tayo, mga tol. Tignan natin. Ako, napakaganda, Kuya Turs, ng laban na ipinakita nila. That was such an unexpected comeback. Alam nyo, itong mga player na to, may sama talaga na loob sa atin itong mga to eh. Series number 1 pa lang, hoy. Yung laro nyo,